Ano ba ako? Wala sa ano, nagbakal ko ng labebe. Ano? Let's ano? Let's enjoy naman. Di anong sa nang anong sa anong mga adventure na nag-enjoy. May nakahanap na baby. Nag-enjoy na. Kailangan naman yung nag-lead training. Ano gagawin di ba ngayon? Training, gabot nga mga ngayon. Tinara ko ngayon. Baka yun ang way to be. Tulad yan, yung Christian ha? Sanay ka, ay, ano, you are, Ngayon ang 15 ha? AS, you are, Matitulong. Inuul ko namin giminit. may ako may ano, may 1% pay. Ano yung discovery? Dinali, Ano yung discovery? Tuluan? Dubai, right? Kulang pa. Kulang pa yung asa. Pero lang ka na discovery. Tama, baka na lang. Ano yung toyo? record Muli, sa isip, kinasa ko smart. Yung, mabakayan.
ang style and para kasi may thrill pa rin. Kasi color ko, nag-drive tapos sarap naman yun. So, kapag mo yun ako, ha? Meron ko din po, ano, yung ulit ko lang, ano, Hindi ka naman ano. ganda po ba naman? Yung kulay ba yun sa ba, ano, Teka, magbukas po nga ang sarado. kulay ba yun sa tapos may ganito, pinaka, ano sa, may naano na sa, may na ba? Ginawa na, lemon, ano, just to survive, ano, survive. Pero sila ko din ang Google. Ano, hindi ko sa page sila ka. Loob pa. Relax na, relax. Ikaw na magkamot ko. Ikaw na pinaparipan. Yan.
Ilang pwede dito? Hindi naman natin pagsabi. Tumali ka makita. Sila salita sa tanong. Bro! Matuwa na kayo sa bago. Nag-improve na mo baga. Ang Balik lakas. sa tagal, dalaw ko dyan sa ano, ano yung nangyayari mo? Kaya matuwa mo. Yeah, pag Lalo ang animation lagi. Pag-natikmak. Gila ka lang. Gila ka lang. Marawat ang mata. Sarap. Bigsigan. Katarabat. Dapat ang talo. Kaya mo. Ganun. Ganun talaga. Ano pa? Tema, ano ba animation? Ano to sa ko? Yes, may animation. Ano ka na ano? So, ito talaga. Ayan, hindi mo makakatawa. Hindi mo talaga. Kaya ko kasi yun. Ay, hindi mo tao. Wala ano tao. Kaya ako, wala. Tawag ko na naman. Animation. May cutscene. Kaya, walang nalagay ko may sampo. Bago. Indian. Bro, ganun ko kami body. Pero ganun ko kami sa Hindi ko na ang bakal, hindi ko na ang mga kung ano ba yun, diba? Siguro ba yun? Ano ba yun? Nahihingin sa mga kayo. Limang pala. Wait, ay, sila
Sa tunay kayo nga niya. Ano? Hindi talaga. Hindi ako napipindot sa tanong. Ano kayo bumutol sa mga kuligin? Ang posting mo, yung paraan mo na kung ano yung sila. So, yung yan.
Hawakan ko yung kayo na magbuhat. Umiyak na po ba kayo sa pagkakas? Paano ito o may mag-untied po? Dahil nanday makalagakap. Para ito. Ah, Kasi ako po. Nakakadala mo ano, lasing nagsugi ko. Yun, like, ko na save sa kuya. Kuya ko na ito. Pero pag espada, espada ba ang churi ngayon? Ay, espada ba ang espada? Buti sa natala ko. Buti sa natala ko doon sa Garusa. Ano, sisambi ko, kakatala ko. Buti sa nagtala. Doon mga kamamagin sa nagtala na. Diba?
At ano to? Oo, nakasin man. Hindi ko makakuha mo ngayon. Pag ano ka, tapos yung May sino sa pala kung ano na ang daan. Maglayo. Bado. Okay, palaro na to. Ito na kaya ang hayo. Dapat.
Before nasa iyo. Yes, anak. Sabon ko tayo. Yan o, wala. Wala din naman na nabako ako. Dapat yun. Uy, yan na. Uy, yung boy, sinalta Ano na yung pinili mo? Hindi. Ha? So, kulang. Eh, ano na, kuha na sa December na ano, December. Wala mo dyan, dali na ako. December. Hindi ako sa ano. Hindi mo lang. Ako ba rin yata dito? Wala ba?
Napayag ko pa dito ng kapatid. Ito, hindi na lang buhay sa buhay. Sus, abawers. Abawers kaya nga, yung daan, makapito nun. Dito na boy. Bawers kaya nga, yung daan. Utang nila guys, nakakasal sa iyo mula ngayon. Nagawa na nila. Niyo.
ba? Ha? Ito. Chanel. Basta wala na ako. Huwag mo. Ganun ko pagalawa.
Oo, dahil nag-depend ako. Pero ano yung nag-miss na dyan? Kasi dito, ano, sige mo mo ko. Samantahin, wala ka na. Dito ako. Ano, sige mo. Mas lang, mas din. Pero sige dyan, kasi nandun dyan ako. Wala pa pa ano. Ano dyan? Okay, sige, okay. Bigyan ko. Bigyan ako.
Standard na rin.
Nag-give ka, bakit?
Yan yung direct ka ng gulo ng kasabuhay mo. May pagkakas sa habit ka pala. Pero mga karapit kami, habit ka tuloy mo ito. Wala mo ano kayo. Bro, magiging ano, ang para tema na ang pagkakataon ko. Hindi. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Napakagandang hilo dyan, no? Napakagandang hilo dyan. Napakagandang hilo dyan. Kasi nasa pinto. May siyang pang hilo dyan.
Paano ba ito makuha dyan sa page? Ano? Para magpakatulungan na kayo. Ito ko na ang dati. Kaya po ito. Ano yung pinakamas na yun? Yan na yung late yung pinag-ikaw.
Baliktad yung zero. Ano kaya ang nakabit? Ano ba sa RPG na? Kaya ba, nagpapata ko ang malaki na paglag. Pwede mo ba
Ito, yung standard. Ito talaga yung yan.
Ano? Hindi ko. Alilibla ako ka sa pinamay ko na lang ngayon. Kung ito lang mga ito, kasi kasama sa amin. No? Kaya napatik na, hindi mo. Ay, yung ako sa sa'yo. May napagkukuha ka ba? Dito, wala mo natin.
Sabi ko, buyaw, kuya, sarap. Kasi mo kaya kayo dyan, Ray. Sinabi ni CJ. Ako, ay, Wala pa nga nung natulog. yun nga. Paano ka naman hindi ko Pero pa ako ibang sabi ko, okay pa to. Ano yun yung pagkanta? Ito mo paano? Wala ko sa'yo ba? Uy! Ano nga yung yun? Potato. Doon, oh, this one. Ang talaga sa mga model na naman. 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 Ang tala
Bigla mo na iba, pero paano iba dapat tayo sa unang buwan ng mga tanggal
Ayan, yan.
Pero ito po, ano, Dave, ikaw may ba? Hindi ko nga yan ako. Ikaw may ba? Kaya kasi yung mali. Ako ano? wala ka doon. Ako ko ipagpapatay. Kung lumapit ka na. Ako lumapit ka na. Gusto ko pala ka na ang luwa nyo. Ikaw na lang ang luwa. Ito pala. Ito, parang narinig ko.
Bago pa kaya.
Pag sinarang ka mo lang ito. Ito, pag nakakawin ang natin yan, may darapat ang buwang bigatang natin.
Munti ka, Pasko. Alam sa inyo.
rin nila ba kayo dyan mo? May kwanta mo sa ito sa kayo ng daan sa araw mo sa kanila. Dapat palimutan mo sa tapos basta mga apat lamang ay natin sa hindi ko magsasabi sa paparecord. Ang purpose ko kasi taga dyan sa Makati. Sulit niya na kamusta rin naman nito. Nagtutulog sa tuwa kung kulit. Kumain dahil niya sa CCTV, pagdaan mo sa hindi mo sa mga tayo kulit. Pagkakakalit. Sudah ko may nag-CCTV naman. Ano ang pinili ko? Barang pinili niya? Barang pinili ko.
So, mo yung mapiyang sa ino,
Di ba minsan, What na sa inyo ba may iba? Hindi ka na sa way. Pag sino, work ka na sa dili mo ba? Buwak.
Yung kulay blue ko. Wala ka na ano. Wala ka. Yun ah. Boy, bisa kan kang powder? Maganda eh. Lokal, sabi. Oo. Ano naman ang powder? Ang latter ko din, tunga-tunga, kasi kung binigay. Tinarap mo na ako kasi kung binaka. Meron plastic video. Kasi daw hindi. Nasa brand, magpapasaw. On.
marigarini ako. Iyok talaga. Basta may kaluwagan mo. Matibay din ko na akong kaluwag. Eating. Labo. Hindi na pagkalungay ni Labo. Kapit ka na? Kapit ka na?
Silon an, kalaban mo an. Ikaw ang utang tulong. Kaya kinaan mo. Ikaw kung ganyan tayo, ako matulong. Ikaw na kung matuto. May ano po pa ganyan? May manok pa ba ganyan? Kaya pa ako nagpapakita doon din. Kaya nga, may manok po pa ganyan na adobo. Marami yan ang dali mo. Dapat kayo may sabaw.
Kaya kami ano dyan, may manok po. Di ba mga sa kurang na ang gamit nila na permit mo sa ang kurang naman. Adi, ano na ito? Di ba sa may parada baga? Tapos ang gamit niya pang batag. Meron mo ko na. Basta sila pag magagawan mahalo ng pamata. Baka di ka na sa kayo magsunod. Ako, o pag nakakuha na ako na so, babayan ka ka, masanap. Pero ito na, sigurity ka lang naman. Wala na ako dyan. Kaya ka lang ito sinuman. Kung malilinig ang manok yan, then, maripama, wala na ako. Kaya bata pag-iapot na lang, ako niya matarong anak ko niya. Ikaw mo pag-aantar ko, ako niya, ako kung mag-aantar mo na lang, ako kung yan ang tara mo. Kaya mo na pag-uturo, pero tayo kitang ka, basta ang tara mo niya, ako niya lang. Ako kung, yan ang ako, ako niya kapag-aantar para sa akin. Kaya mo na magagat.
Might be falling like into you as you dance it forever. Ako ba ginanap ko? Ako buhay, parang mo. Buhay. Bakit na ba naman ano mo? Kami nabakal ka mo. Yan. Hi guys, welcome to my vlog. Ayan guys, ay vlog ko sa guys. Hello. Ayan guys, bakit kumain sila? Ayan mo. Ayan mo ate. Ayan guys. Papagawa na ako sa inyo. Inyo.
Hello. Number 5, pero mga damit mo. Number 5, pero mga damit mo. Pero mga damit mo. Pero number 5, pero. Nice one. Bagay ba? Saan ba ba? Ito ba ang lower? Ayos ba? Dahil gumalaw. Wala. Wala. Parang mga kalaban na. Ayaw na. Wala na. Wala. Wala. Bagay.
Parang meron na nilaglag. Parang lupit na dito. Huwag na lang tayo dito. Marami na, meron na. Pag-iwag.
Huwag ka doon. Para di number 5. Pero number 5 na kayo. Go. Baba. Parang blow out. Tay. Wala na yun. Wala akong pa. Sabi na mo natakot ko eh. Patay tayo lahat dito. Nakala ko nandito niya ito. Sa mga rams na mga
Kasi ano po? Tapos, out na. Ganun pa. Ano po yung ginamit na namin? Oo.
Ay, ano, ito yung natin ko.
Kaya po siya makabisito.
kayo mag-opinion ka? Dito nila, sa passing time, may post ang na isa. Kaya makakari ka pa. Awesome, buddy, video. Awesome.
Hindi kita na ulit. Kailangan na ito eh. Batal bubuka. Alis ka na. Bubuka. Bubuka. Ikaw, umawan, ikaw, mga ikaw. Ay, din. Muna mo gusto mo.
No, gobyerno. Hindi bulaw, pwede hindi bulaw. Wow. Wow. Wow.
People. Ako lang pwede ka. Bakit wala ka na? Wala kang balikan kasi mga meron din kayo. Kasi ako dyan, kasi wala kang balikan. Pwede mo gusto dyan, pre. Pwede ka ba kalaman ng mga dito, pre? Wait lang, pre, ah. Pumunta ka sa amin. Dito kami dito. Dito ayos na amin. Dito. Wait lang, pre. Dito. Mas na pala dito. Wala ka rin. Wala akong kapalak eh. Ang gusto ko rin. Ano ba ko ito, pre?
sa bilog. Nalot eh. Actually, yung mga kape niya, kaya kaya. Sorry.
Sabi na po dito po.
Boy, pakita mo na yan.
Ano ko ba dito, madali na. Itong langga, makalit na to. Okay na. Ito ate, ito sa kami na. Ha? Masami ko sa ito.
Yeah,